Oh, with the sensor. Sensor to? Ay. Okay, pila tanan? Na-punch na ba? So, pag umanday ni mong pa-cleaning, i-ana lang ni mong ipon, i-punch na yung pilang presyo. Charot. I'm going to the clinic para magpa-limpyo. Ay, limpyo good. Magpa-cleaning sa ako ang ngipon. I've been waiting for this for too long. Murag katupaning koan. Last year pag yun, and karon pag yun siya nag-grant. Thank you so much, MaxiCare. Mo ginino ang usa sa mga benefits ngayon yung makuha if more than a year na mga employee. I know, kaway-kaway diya sa mga naay MaxiCare. So, napusla na good kay na ako ni siya. Kay last time, I had a check-up for my eyes. MaxiCare ako ang gigamit for bayad and then it's for free. And then right now, para sa clinic, na schedule ko today, thank God. Kay murag ubay-ubay na ang atong mga cavities. Although, tsada namang gid kong ngipon, no? Charing. Alright, alright, alright. So I'm here right now sa dental clinic. It's MADC Dental Clinic and just waiting for my turn. Ginaapay patient si Doc. Well, it feels so comfortable, very cozy, very relaxing. Because bago pa man gini siya na dental clinic no, and I'm so excited for my cleaning. Although higit kayo ning of feels kasi nakatry na di magpa-cleaning. So, ulat-ulat lang sata. And finally, I'm here. Okay. So, in fairness, bagong-bago ang mga equipment sa lab. Isulod ang ang hair. Okay. In fairness, social, may pa-TV si Mayor. Back. Okay. So, very relaxing, super, cause maghangana ra kang nagnganga while watching TV. Wow! So, pili ka sa na movie. Then, next daw. Diba? Naikwan ka ng karaoke. Ay, kanang Smurfs, The Lost Village. Yeah. See? You can choose your own movie. Ayan na, nag-start na. Mas na-excite ko sa pag-watch sa movie kaysa pa-cleaning. Ayan. So, first ever ko ninyo makita mga lovies nga nag-vlog for cleaning sa akong ipon. Then again, for the listeners or for the watchers na to, ang regular cleaning na to dapat is every 6 months, okay? Okay. Every 6 months. Pasokwan. Oh, with the sensor. Sensor to? Ay. Lights, camera, action. Ayan. Okay, pila tanan? Na-punch na ba? So, pag umanday ni mong pa-cleaning, i-ana lang ni mong ipon, i-punch na yung pilang presyo. Charot. Okay, Doc. So, murag feeling na ako na yung mapasta sa ako ang ipon. Ato na lang na i-chat later on. Sige daw. Para maka-approve lang. In fair, cavity-free. Wala, kahit pa sa unon. Oh, wala? Wala. Wow! Oh my God. So, gusto lugar to last time. Pwede din na mag-change nga, magpapasta ka ron. Pasta, dili na magpasta next time. Wala na kayo makita ako ongoing cavity. Ambot lang sa in-between sa. Dili man na makita. Okay, later.
Siguro makita. Pero in fairness, cavity free. Ready na, ang akong pauta, ready na ba ka, Doc? Ready na. Routine mo sa ni. Ayun, let's go! Ay, kalamig sa feeling. Wala pa ganito ha. Very fairness. Soft hand your kayo si Doc. Yun, go. Okay? We're good? Wow, that quick! Oh, wala ko na-expect. Sige na, di sa umanon sa nakong smurf. Wow, thank you so much, Doc Erwin. Wala ko na... Dali na, ito na kadali. Just Hindi mo kayo siya na nakuhugaw. so nagdepende guys, po na ang kadugayon sa pagcleaning sa kahugawon po sa imuhang ngipon. Ang katong gitangtang na ako, nag-pull sila diri nga area. Nag-pull ba, nagtapok sila diri nga area, lower teeth nimo sa likod. Okay. So, mao na siya nga area ang dili kini mo mag-depression. So, from now on, pwede nga mag-focus na tayo. Diri, anak. Mara na siya. Okay. Actually, Doc, hindi ko gapanot brush. I'm done here sa dental clinic and I'll be back sa station for Amor Celebrity DJ.